na ibibigay mo yun sa nabunot mo. Pero minili namin is banana. Ano to? Mango to eh. Mango yun na yan. Mango. Tapos, ano to? Hipon. Hipon yan. Para small natin. Tapos, ito, giniling. Kasi gagawa tayo mamaya yung dumplings. Tapos, watermelon. And sibuyas, bawang, and ginger. Ayun, yung ginger. Ayun, nagkagay siya. Ayun, ginger. Yan ang binili namin sa palengke. Gumagawa po si JB ng dumplings. Ayan. Ito po yung dumplings. Mukha lang po siyang makalat, pero malinis po yung lamesa. Guys, napunta na kami dun sa 30s. Kasama natin ang buong gang. Hindi pa nakainom ng bangus Wait lang, tinelos ko. Nagulo guys, tignan nyo. Diba, ang galing? Sila sa labas. Inaantay nila. Ako pa, maglalak. Baka mamay ka mag-vlog. Ano ka pumili? tayo dumaan po tayo may sa kanila. Ganito guys, ang hirap isara. Kasi magaling eh. Ako po pinagsara eh. Chocolate sama si Mama. Hindi niya alam kung sino nabunot. Sino nabunot mo? Secret. Secret daw. Ito na yung dalawa. Yan. Post na tayo. Maraming mura dito sa 30s. Kaya pag malapit kayo, pag taga Bukawi at Santa Maria kayo. Dito kayo bumili ng chocolate. So yung mga nabili ko sa 30s hindi lang siya chocolate. Meron ding mga ganito. Yan. Ngayon ko lang ito nakita kaya gusto ko siya i-try. Kaya ito. Tapos, sa nabunot ko, ito yung bibigay ko sa kanya. Dark chocolate na Mergy. Tapos, milk chocolate na Mergy. Tapos, baby and apple na Mergy. So, guys, meron akong nakita sa May 30s. Itong nisin ramen. First time ko siya makita, kaya gusto ko siya makita. Tapos, papakita ko sa inyo kung ano ito. Kung ganda ko ba talaga yung scroll niya. Or, M&M na lang. So, ito na guys, yung ramen na lazy. Nagluto lang ako ng egg. Tapos, ito na yung ginawa namin kaninang dumplings. Yes. Hi, Mom! Ito, dumplings. Wala ka yung coke, ma? Pinasok ko muna sa rin. So, pakita mo sa kanila yung ulam ko. Ito guys. Hirap na hirap pa din ah. Ramen. Ramen, dumplings. Dumplings. And ayaw niya magpaet.
So, since Valentine's Day, ito yung bibigay naman kay Mama. Hindi niya to favorite pero wala kaming budget kaya ito lang. Yan. Tapos ito naman ito almonds na ano yun, macadamia ata yun. Basta pag binuksan niya na lang. Tapos itong cake is from Dough Cravings. Antayin natin siya dumating, Mama, bibigay natin ito. Ang alam niya, wala kaming bibigay sa kanya. Pero, syempre, meron. Yes. Malamang to, shawl ko to. Shawl ko to nananahimik. Grabe ka naman, sabi ka lang. Akala ko wala kami pera pambili. Ganito. Ayun yung nakita ko. Shawl. Gusto niya rin. Kaya Thank pala. you. Okay, so bubunutan kami para sa Valentine's Day. Yay! Ila wala mo ba na? Energy na. Yay! Apat kayo bubunutan. For Valentine's to. Uy! Inuwi na! Ako na isa. Sino kayo naman? Uy! Wala. Ay, pag sarili na bunot, babalik ah. Nakakatakay din niya. Sarili naman ako na bunot. Uy! Sarili na bunot ko! Ulit! Sarili ko na bunot eh. Ako dati dana. Ano ba yan? Sabi ko na. Hindi na ako yun. Nabunot ko sarili ko eh. Ay, ako sa'yo. Huwag ka tao. Paborito yung yes kasi nabunot ko yung sarili ko. Pag nabunot sarili, bawal. Tapos pag di nila sinabi na nabunot nila yung sarili nila, magbibigay sila ng 50 pesos sa kada. Talaga ng toothpick tong talaga. Nabuhay ko sarili niya. Ito kasi sumama sa ano. Nabuhay niya sarili niya. Gapa? Baka hindi tayo mga tao sa punutan. Punutan lang. Okay na to sa akin. Bakit mo kayo yun? Kilala ka eh. Alam na, kita niyo yung soccer. Hindi ko nakita. Guys, baka magtaka kayo bakit sila nakamas kasi ayaw nila magpakita sa video. Mga magaganda kasi itong mga to. Kaya ano, yung mga nakatakip sila ng damit, hindi mabaho dito guys, mabango actually. Kaso lang mga maka-art ito. Sige, mag-ingay kayo. Di na Hindi ako nanduwa sa regalo. guys, since bakit nga ba kami nagganito mga exchange gift ngayong Valentine's Day? Kasi since pandemic, hindi ko naman kasama yung mga friends ko. Kaya ang kasama ko naman is mga kapatid ko. Kaya tayo ko, why not na gawin din namin? First time namin itong gagawin. Pero kami magkakaibigan, since nung grade 11, ginawa na namin ito. Kasi nung grade 10, maraming mga may jowers. Tapos pagdating ng grade 11, maraming ng single. And hindi ko alam kung ako nakaisip nito or kung sino man sa amin magkakaibigan. Tapos yun nga, magbubunutan. Tapos ano, may budget lang kami. Kuwari, 150 lang. Ganun lang yung budget namin for Valentine's Day. Tapos ibibigay mo yun sa nabunot mo. Like parang exchange gift siya. Pero Valentine's Day edition. So kami magkakapatid, ang nabunot namin, hindi ang sasabihin syempre. Tapos ang gagawin na namin ngayon is, de-decorate na namin itong mga chocolate na binigay ko. Gift wrap or kaya kung anong arte na pang Valentine's yung gusto mong gawin. So ayun. So yan. Munggo, hindi ko yung natapos. Pakita mo sa vlog yung gawa mo. Effort. Sige, may tingnan mo. Tayo lagyan mga effort and then hindi kami nalagay na guys. Effort. Ang pangalan pala nito guys, Mimi. Kaya yung binigay niya, M&M. Kasi,
Mimi. So guys, mag-exchange gift na kami. Kakatapos lang namin kumain galing sa 𝚕𝚑𝚊𝚘𝚎. So yun, mag-exchange gift na kami. So ang unang magbibigay ng regalo is Jamie. In short, Mimi. Nakamas sila guys kasi ayaw nila magpakita sa video. Maaarte yan. Wala, ano kami guys. Negative naman kami sa COVID. Pero mga ayaw lang nila magpakita sa vlog, yung mga mukha nila. Sasabihin na ni Mimi ko sino yung nabunot niya and i-explain muna bakit yun yung gusto niyang ibigay. Nabunot ko ay si Melay. Kasi ayaw niya na evidence kaya evidence binigay ko sa kanya. Yan. At saka kaya may basura kasi pag may basura siya nakikita, sumisigong agad siya sa akin. Yan. Pero siya po yung pinakabata. Yes. Lumisan. Next! Next po si Jana kasi kanina naglaro kami ng bayo-bayo tapos sila yung natalo. Okay. Sabi ko kami na. Kaya, Next! kaya ito Jana. bibigay ko kasi ito lang nakita ko sa game. Sabi ko. Tapos kilala. Pakita mo yung binigay. Pakita mo na yung binigay sa'yo. Kilala. Ito. Ayan po yung binigay ni James sa kanya. M&M! Si Jamie na, ano yung binigay sa'yo? Sabi ko na tama. Galing daw yung sa rep yung binigay ni Jack. Kaya sa'yo nito guys, no? Parang ano, maiiyak sila sa sobrang sayo. Nasa rep din. Diba? Alam ko nandito to. Alam mo, kasi guys, hindi ko na nakita yung choco baby niya sa taas kaya alam ko ito ibibigay niya. Pakita mo. Pakita mo. Yes, malaking choco baby. Kasi sinabi ko kahapon gusto ko tapos narinig niya ako kaya ito yung binili niya. Yes! Next naman is ako. Ang nabunod ko is Ate dyan ha. Jamie. Parang dyan sa. Ako pala yung wala. Si Jana, face mask yung binigay ko kasi tignan niyo naman guys, naka-face mask siya ngayon. Pabuo na lang face mask to, kaya ang binigay sa akin is yes. Ang galing talaga. Yes. Si Jana po yung nabunod ko kasi kailangan niya ng face mask. Yay! May bago na siya supply ng face mask. Guys, masaya. Si Jana po yung nabunod ko. Obvious po kasi dito oh. Pakita mo. Si Mary malungkot. Yan, tsaka Maggi dark chocolate. Dark chocolate yung binigay ko guys kasi mahilig siya sa dark chocolate. Favorite niya yung dark chocolate. Kaya yun. Ako na. Yes. Okay, next. Siyempre, halata na kung sino nabunod ni Melay. Alam ko naman. Ako. Alam niyo ba guys, fun fact lang, ito di ba ginawa namin ito kagahapon. Tapos, iniwan niya ito sa freezer kasi daw malulusaw siya. So, bakit ito yung binigay mo sa akin? Yes. Favorite niya. Favorite ko to, Hershey's chocolate na cookies and cream. Pero hindi ko favorite yung choco baby pero itong favorite ko talaga. Favorite ko to ako na naging eh. Tapos meron pa siyang may letter pa guys. Galing pa itong word. Happy Valentine's 𝚛𝚎𝚘 from Ginela. Sorry, walang pera. Yan yung favorite mong chocolate. Ate Yaya from Ginela. Ano pala, binuksan namin to kasi nasa freezer lang to. Yun lang guys! Yes! So guys, pero lang ang favorite talaga ni Jamie na chocolate is KitKat. Tapos si Jana kahit anong dark chocolate. Ako, ito talaga yung favorite caramel. Tsaka mga white chocolate. Kay Ginela, maalam mo ang favorite niya talaga is Maltesers. Kaso lang nung pumunta kami ng 30s, walang Maltesers. Bye guys! Don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell so that you will be notified every time I post a new video. Bye!